Ano nga bang advantage ng fast rotation? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin kung anong advantage ng fast rotation at kung paano to nakakatulong lalo na sa mga jungler core. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Killing spree! Mega kill! Unstoppable! Rocket launcher. You have slain an enemy! Why are you running? Why are you running? Rocket launcher. You have slain an enemy! Sa laro na to, ito pa rin yung gamit kong emblem. Assassin emblem na may movement speed, physical pen tsaka killing spree. At dahil hindi naman kailangan mag level 2 agad ng Cyclops, kaya pwede tayo mag-start sa mid lane. Pero para maging mabilis yung pag-rotate natin, sisimulan na ni Johead yung red buff para makadiretso agad tayo doon. Sa meta ngayon, kahit anong tank yung gamit, pwede nang simulan yung buff. Kung mapapansin nyo yung kalaban natin, yung Lancelot tsaka Khufra sa mid pa rin nag-start. Ibig sabihin, hindi pa sinimulan ng Khufra yung buff ng Lance, kaya mas mabilis tayo makakapag-rotate. Makikita nyo mamaya kung gaano kalaki yung advantage niyan para sa atin. Sa laro na to, maagang lalakas yung mga side lane ng kalaban, pero dahil sa mabilis na pag-rotate natin, kaya kahit papano makakabawi tayo. Gagawin pa rin natin yung basic rotation, paggawa ng buff, jungle creeps, blue buff, jungle creeps, tsaka tayo magro-rotate sa top. Pero medyo magiging greedy yung chunk ng kalaban dito, kaya makikita nyo kung ano mangyayari. At sa top yung ano, Joed, top oh. Ayun yung Awit, chunk oh. andito sila. Tara. Chunk lang yan. Wala pa akong Yung chunk lang yan. Papasukin ako. Tara, level 1 lang yan oh. Oo. Okay. Unang advantage kapag mabilis kayo mag-rotate, kaya nyong i-deny yung jungle creeps ng kalaban. Dahil nga, mas mabilis natin nakuha yung mga buff natin, kaya makukuha rin natin pati yung jungle creeps ng Lance. Makikita nyo rin nakakatapos niya lang mag-red buff. Uy, patay na. Nice one. May Khufra. Patulong. Okay na yan. At dahil napatay natin yung Lance, ibig sabihin maaga tayong nakalamang. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, Lancelot pa rin yung kalaban natin. Ibig sabihin, hindi pa rin natin siya basta-basta maaagawan sa mga objective. Kaya kahit na open na yung turtle dito, kung nagko-contest yung Lancelot, mas mahihirapan tayong agawin yon. Wait. Turtle. Papor lang ako. Papor. Johead, Nandito patulong yung- Johead. Patulong kami. Agis mo isa. Apat dito. Diyan yun. Drago. Yun lang. Tay. Yung na-back sa taon ko. Sige, okay lang yan. Tay. Turtle na. Turtle, sige, simulan mo na. Swap daw kami. Sige, palit kayo. At dahil napatay natin sila, kaya makakakuha na tayo ng turtle. Pero hindi ibig sabihin na napatay natin sila, kailangan na natin itigil yung pag-rotate ng mabilis. Kailangan nyo tandaan para hindi makabawi yung kalaban, hanggat maaari itutuloy natin yung pagpe-pressure. Pagdating sa sitwasyon na to, sa baba naman tayo magro-rotate. At katulad pa rin kanina, susubukan pa rin natin kunin yung jungle creeps ng Lancelot. Para magawa yon, unang kailangan mong tandaan, dapat meron kang map awareness. Hanggat maaari, dapat alam mo kung saan nagro-rotate yung mga kalaban para mas madali kang makaabante. Kapag nakita mo na nasa malayo yung kalaban nag-rotate, dapat kunin mo yung mga jungle creeps nila. Hindi ka dapat matakot na umabante lalo na kung sa malayo sila nag-rotate. Makikita natin dito sa minimap, sa top lane magro-rotate yung Lancelot, kaya pwede tayong umabante sa bottom lane. Tara. Walo na yan. Okay.
Basag tayo. Asan sila? Baba pa Sayang lang. gold. Umalis sila. Out, Pit, out. Turtle tayo ah. 50 seconds pa yan. Andito sila ni. Tara. Pwede yan. Wait. Ult is not Pwede to. Tatlo. Up. Sige. Upra na lang. Changi lang to. Chang tayo, Chang. Nice. Ito pa. Wag na. Okay na yan. Turtle na lang. been destroyed. Sunod na kailangan nyo tandaan para makapag-rotate ng mas mabilis, dapat priority nyo pa rin is yung objective. Kasama sa objective yung pagkuha ng mga jungle creeps ng kalaban. Uy! Andito Meron yung pa ha. naman. Wala pa naman tong dragon. Bumilis kami. Ito. Nice one. Nasa unta. Huwag na. Oh, Michu. Boy pa ako Layo patulong. yun. Laga tayong Nice bene one. natin. Turtle resurrecting. Patay pa rin ako. Paano ako first? Medyo naging greedy ako sa sitwasyon na yon, kaya hindi pa natin agad nakuha yung turtle. Dito, plano ko munang kunin yung mga buff bago ko kumuha ng turtle para kung sakaling magkaroon ng team fight, meron tayong buff. Ang problema nga lang, medyo magiging aggressive ulit ako. Hindi ko mapapansin na parating na pala yung Chu. Under attack. Tara. Ayun. Tara. Wala kumana. Uy, Michu, patulong. Patay ako sa Chu. Boy ka pa. One hit pa eh. Papalag tayo sa turtle. Joed sa turtle, Joed. Ult is ready. Walang Chu dyan, makakapalag na ako. Tara. Agis. Hagis. Uy, nagis nga. Has been slain. Our turret is under attack. Wait. Ayun na, naulti na. Yung top Purify. Top lane. Top. Sige, okay na yan. Babasag na rin tayo. Pagtapos nyo kumuha ng turtle, napaka-importanting kumuha din kayo ng mga tower, lalong-lalo na kung nakapatay kayo ng ibang hero. Karamihan sa mga core na nakikita ko, pagtapos nilang makakill ng kalaban, hindi sila kumukuha ng mga objective. Isa yun sa mga dahilan kung bakit kahit ang dami nyong kill, hindi pa rin kayo nananalo sa laro. Kailangan nyo tandaan, mas madaling manalo kung mas maraming objective yung nakuha nyo, hindi mas maraming kill. Bawat laro, bilangin nyo kung ilang objective yung nakuha nyo. Katulad na lang sa laro na to, nakakadalawang turtle na tayo tsaka isang tower. Ngayon, bilangin natin ilang objective pa yung makukuha ko. I-comment mo sa baba kung ilang objective yung makikita mong kinuha ko. Pagdating sa item build, ganun pa rin yung item build natin kay YSS. Pwede mo pa rin palitan yung dalawang huling item, depende sa sitwasyon. Natin pumasag sa side lane We're behind in turret. Pa-dep ng top. Ano ako dito sa top? Hindi, mid. Baba ka muna, baba ka. Lalay ka lang sa baba. Sige. Para mabasag natin. Pababa sila. Palalay ako. Dami. Out. Tapon. Patayon. Nice one. Yun Chu. Has been slain. Wala, nagsipag-uwian tayo. Sumipa ba? Sumipa. Sayang dat, pinalagan Bilis lang natin. yan. Pa-dep ng mid. Paasag pa rin. Tatap tayo, Nakuha tap natin tayo. yung kill eh. Sige, tap tayo. Sige, iwan ako dito. Wala ako retry. Ayun o. Chu, sige sa Chu. Turtle resurrecting soon. Wala pa ako retry. Out. Wag muna, wala ako retry. Patulong kami, Pita. Pagka-clear mo. Wait. Dali. Wala na, naging lord na. Okay na yan. Naging Ingat lord muna, na. ingat muna. Kukuha tayo ng top pa. Agis. Gumo. Tayo isa. Huwag na natin pag-draguin. Tara. Palag pa. Sige. Lamang tayo dyan. Ayan. Tinamaan. Lance. Sige, Lance tayo, Lance. Nice one, patayan. Okay. Nice one.
Dali baka may Chu eh. Pasilip na mga bush. Ayun o. Ayun yung Chu. Ito. Tara, tara. Tara, tara. Habol, habol ah. Ayun na, sumipa na. Tayo rin kita. Lord na, Oh, muna. Lord. Wala ako retry. Wala ring lance. Wala ring chang. Pa-zone. Ako na Pabision na mag-zone. lang. Pabision na lang. Sige, okay na yan. Yan yung dragon ah. Uy, hindi ko na-dash. Patay na yan. Sa akin Pwede tinutok. pa yun. Dahil yun, sa akin tinutok yung aces. Hintayin natin Lord, hintayin natin Lord. Ult is not ready. Tulak ko tong baba para sabay. Ult is not ready. Hintayin natin Lord. Wala nang aces. Kaso mabilis cooldown. Ano. Ult is ready. Sige, basag lahat ng second tower ah. Basag mga second tower. Nahuli ako ng Chu. Bene. Oh, nag-flicker. Nag-flicker pa pala yun. Baba, pitasin muna natin yung Chu. Bene mid. Is under attack. Ay, agad yun Sabi sa kami. saan. Dalawang tank yung ano niya eh. Sino? Pwede to. Push tayo second tower mid. Tara. Push tayo, walang Chu. Ult is not ready. Kunin ko yung blue ah. Wala. Nag-dash na yan, no? Lance. Gulo. Nasa likod ako yun. Oh, sakit. Sakit pala nun. Wait. Basag. Inaabol. Wala kang kupra. Wala na rin dragon. Basag yan. May Chu na eh. Hmm? May Chu na. Atras. May Chu. Sana akong queen swing. Paplikiran ako eh. Mike. Ako na lang, bot. Iwasan ko talaga yung Chu. Tara, hagis mo. Wala pang dragon yan. Magkakalord ah. We're ahead in gold. Clear ko lang to, ah. Nasa mid sila lahat. Iyasag mo yung baba hanggang dito. Hindi ka naman nila mapapatay. Only by facing the enemy can one know his true self. Ingat Bella. Ingat Joy, wag muna. Hintayin lang natin magkaroon ng Lord. Predict the enemy's move. Content mo ako wise is. Top. A good army should be flexible. Lord resurrecting. Usog mo na Pit. Usog mo yung next wave Pit ah. Hmm. Tapos ano tayo. Sige, Cut mo na. Sige, cut mo na. Yung Chu sa gilid ko yung Chu. Joed, paano ng Chu, Joed? Ayun, nasa mid. Tara, backsha, punta ka na. Oh. I-clash muna natin, hagis mo isa. Sige, pasok Benny. Sa Chu. Sige, pasok lang. Ayun na. Okay na. Nice one, Lord. Pwede na to. Wala na rin dragon. Okay, kunin natin buff niya. Wala na ata, meron pa. Taylor din. I love you, upload mo kami sa YouTube. Wow, machup. Tara. Hanggat may Lord tayo.
Uy, sino ko tumalog? Nice one. Team destroyed a turret. Double kill. Team destroyed a turret. Ah, nabuhay isa. Thank you. Monster kill. Well played. Well played. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan ko man ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.